narito na ang programang kukumpleto sa inyong Saturday night. Beyond Wellness. Usapang pangkalusugan, pagnenegosyo, relasyon, at marami pang iba. Be inspired sa malalim pero kwelong kwentuhan sa Beyond Wellness with Miss P. Princess Javier Castro. Beyond Wellness. Magandang gabi, Pilipinas. Welcome po sa Beyond Wellness with Miss P and now with Coach Mike Celis. Naudlot kami last week eh. Hello! Hi! Ayan, hi, ayan. Coach! Kamusta na? Ito, maganda pa rin kahit nga nagkulang lang sa moisture. Pero kayang-kaya natin. So nice to see you again. Oo nga, at mas madalas na kita makakasama. Correct, diba? Maganda yan para mas maraming masaya uli. Yeah. Oo naman. Ayan, ha? Pag-usapan natin ngayon. Maganda. Alam mo, nakaka-relate ako dito dahil may... May tumawag sa akin noong isang araw. Mm. Kaya napili ko rin yung topic na to. Mm. Nung sinabi mo, ito magandang topic. Ay, bet. Dahil may siguro mga dalawa yung tumawag sa akin, partner, na may pagkaganyan. Ngayon, pag-usapan natin yung over-dependence. Ito tag na ba na? Oo. Diba? Katins? Oo, nakakatins. Makaka-relate sila dito. And I'm sure ngayong Pasko, dumadami yung ganito ngayong partner. Oo, maraming gumaganyan, diba? Oo. No? Oo, lalo na ngayon dahil maraming nakakaramdam ng pagkalungkot. Ganyan. Pag-usapan natin yung over-dependency. Tama? Oo. O kaya yung pagiging codependent. Actually, pareho lang naman din yun eh, yung magiging epekto nun. Mm-mm. And ito kasi ang inaano natin dito, partner, is that parang ang mga tao at times, they feel na wala na silang kakayahang mag-survive on their own, di ba? Na parang laging kailangan naka-angkla. Mm-hmm. Parang dahil pa yung mga, ano ba yung term doon, mga linta. Mga linta, mga koala bear, mga tarsier. Mga tarsier ang peg nila sa buhay nila. Eh, ganun ka ba na-experience? Yung parang nakakapit lang sa it lahat. Depende, ganun. Oo. At saka yung mahirap dun sa kinakapitan. At saka parang dun sa mga sa naka kumakapit, parang hindi rin siya hindi rin siya nag-grow as a person. Correct. Unfortunately, hindi niya nakikita 'yun. Oo. 'Yun lang. And to be honest, mas unfair doon sa kinakapitan. Tama. Lalo na kung hindi willing yung kinakapitan at able. Partner, siguro dapat maalala nila na kapag ang tao ay overly dependent doon sa isa pang tao, it doesn't necessarily mean na yung kinakapitan nila ay capable na mag-handle ng ganun. Mm-hmm. Diba? Minsan kasi dahil out of desperation to fill in the void na merong nararamdaman yung taong overly dependent, eh kung kani-kanino lang kumakapit, eh hindi naman lahat ng tao may kaya. Hindi lamang financial, but rather emotional, di ba? Physical, kaya ba nila kayong itaguyo, ipagtanggol, di ba? Intindihin, kasi maaaring hindi rin, di ba? So, yun. Pag-usapan natin yan na how to overcome codependency. Alam mo, meron palang over-dependency disorder? Yes, oo. Oh, di ba? May mga ganon na diagnose talaga. Oo, na may disorder na ganon. Correct. Yan. Yung mga, ang pinag-uusapan dito, maraming klaseng dependence. Yung emotional dependence, financial dependence. Naku, ang daming ganyan sa mag-jowa, saka sa mag-asawa. Yung parang malingat ka lang, nawala lang sandali. Oo, parang... Sino kausap mo, saan ka galing? O kaya yung... Napapraning. Yung parang, nakikita mo ba yung mga memes sa Facebook, partner? Yung parang biglang kumain ka na, pag sinasabi hindi pa kumain, biglang sasabihin na lang na parang, hala, mamamatay na, ganung level. yung parang nalulungkot na siya, yung mga ganun. Parang, di ba, nag-CR lang. Nag-CR na sandali. Hindi ko kaya. Tsaka hindi ko rin kaya yung ginagawa ng mga ibang bata ngayon. Hindi lang bata, pati yung mga nasa mga 30s na. Yung lahat naka-online. You know, you like, kakain ka naka-online. Magtatrabaho ka naka-online din siya. Oh my God. Para ka naka-CCTV camera. Ano movie yung dati yung ganon? Truman Show. Truman Show. Yung parang...
para ka naka-PBB pala. Oo, oh, para ka naka-PBB. Oo, kulang na lang pati sa pagligo, malay mo ba, diba? Hindi pa kailangan mag-report ka, hindi pwede napaka yun. Napaka-insecure nung ganung klaseng relationship. Saka no? Yung para bang lalo na kung physically, mahirap yun, ha? Draining yun. Halimbawa, magkasama kayo na loved one. I mean, I'm not against sa pagiging PDA, pero kung ultimo pagsi-CR, pagkuha ng ganyan, di ba? Samahan mo ko, arte-arte ka pa, parang hindi ka na makakalakad ng gano'ng ano. Nakakabwisit kayo. Di ba? Yung parang yung sense of space, parang yes. pag when you're with a ano, overly dependent person, yung sense of space mo and privacy, nawawala. At saka nakakaano yun, nakakasawa. Hmm. Nakakasawa. Kasi diba, ilang beses na natin sinabi dito yun, partner. Ikaw mismo, binabanggit mo na you have to be whole as a person. Correct. Para pag magkasama na kayo ng partner mo, you are better together. Yes. And hindi mo higupin yung kabataan ng partner mo. Oo. Nakakatanggal ng moisture. Correct. Yan ang bago ano ngayon, moisture po moisture, ang batayan ng ang happiness. Sabi. But kidding aside, partner, totoo yun, di ba? Kasi when you come in a relationship, looking for someone or something to fill in the void na meron ka, maari kasi, karamihan dito kasi partner, galing pag sa mga childhood di ba? Mm-hmm. How you were raised or previous experiences that you've had that made you feel na parang inadequate ka. So if you go into a relationship looking for someone to fill in the void, halimbawa, feeling mo kulang ka sa pagmamahal, sa validation, ito si partner na willing, di ba? Mauubos po yun. Mauubos yun, tama. For example, ito, nabanggit ko kanina, partner, meron tumawag sa akin. Hindi ko mababanggitin yung pangalan niya. Sabi niya, hinanapan mo ba ako ng jowa sa Amerika? Sabi niya, ganon. Oh. Tapos sabi ko, actually, hindi. Aray ko. Wala na matay na yung pangarap niya. Hindi, pero talaga, kasi ang issue niya is that, while talking to her, ang sabi niya, kasi alam mo, sad ako ngayon, wala akong, kasi widow siya Okay. So, sad daw siya, wala siyang kausap, wala siyang partner sa buhay, yung mga anak niya, lumalaki na, mag-face to face na, yung isang anak niya, nagtatrabaho na, hindi pa siya nakaget over sa loss ng kanyang kamag-anak na namatay sa COVID, yung asawa niya namatay ng many years ago, meron siyang trauma sa, parang hindi pa siya nakaget over dun sa mga kulay na patay. Okay. Yung mga ganyang colors ba. So, ako, so tinitingnan ko kung ano bang problema niya? Is it the yung looking for a lover or really looking for her for her in yung her place in this world or in her place dito? Ang dami kasing issue Saka nung pinakinggan ko yung mga sinabi mo, parang talaga, jowa ang solusyon dyan sa lahat. Oo nga, diba? Parang na-tense naman ako. Parang ang feeling niya, I can only be happy when I have a partner. Ay, wag ganon. Yun ang ano. Huwag nating iasa doon kasi hindi po mare-resolve noon. Again, yung emptiness and whatever frustrations or as, alam mo yung hurt that you've experienced. Mm-hmm. Kasi, that's a totally different person Parang kumuha ka ng, I'm sorry for the term, ng panakibutas. Tama. Wherein, ikaw naman talaga ang makakaresolve lang yan. Tama. Oo. Yun. Diba? Ang tawag na nila dyan, parang, ang tawag dyan, oo nga yung panakibutas. Diba? Sa English, meantime, ang tawag. Lover, ganyan. Oo. Hindi rin mag-work out yun, partner. Hindi rin mag-work out. At saka, paano, di ba, sabi ko sa kanya, ewan ko kung tama ba itong binanggit ko, partner. Sabi ko, we all came here, solo tayo. Di ba? I mean, aalis din tayo later on, mag-isa lang din tayo. Oo. Di ba? So you have to be happy being alone. Ayan, maganda yung nabanggit mo, partner, na yung konsepto ng being alone. Kasi a lot of people kasi, most of the time, they associate being alone with being sad. Mm-mm. Hindi ba pwedeng masaya ka na kahit ano, alone ka? Diba? Na ikaw, living alone ka, partner. Ayan. Ito na. Siguro may mga limang tao na nagsabi sa akin, yung mga halimbawa dumadalaw sa akin or friends ko, ganyan, na sinasabi, hindi ba malungkot na mag-isa ka lang? Ay ko, kailangan ba lagi may papiesta ako?
hindi ba pwede nag-enjoy naman ako na nakakapag-isip ko ako kasi araw-araw may makausap na akong tao. Uh-uh. Araw-araw sa trabaho ko, ang dami ko nang nami-meet. Uh-uh. Hindi ba pwedeng mahalaga din yung me-time? May misconception kasing ganon. Mm-hmm. Kasi maybe because growing up, especially for people who grew up with big families, yes, or ano, di ba, para nasanay sila na ito yung konteksto ng masaya. However, truth be told, para sa mga listeners and viewers natin, once you master the feeling of, alam mo yun, yung parang enjoying the company of yourself, no one can ever make you sad. Mm-mm-mm. Kasi self-sustaining ka eh. Ang masama yung parang pagka naiwan ka sa isang space tapos nang wala yung mga familiar people, mm-mm, sa circle mo, di ba, wala sila doon. Mm-mm. Paano yun? Kaya maraming mga tao nagbe-breakdown kapag nalalayo sila sa family or sa friends na close nila. At saka yung, ito nga yung doon sa tumawag nga sa akin. Mm. So paano yan? Kunwari, o sige, assuming meron kang nakilala, naging partner mo, naging jowa mo, mm, nag-away kayo, nagkagalit kayo, di magkahiwalay na naman kayo, sad ka uli. Because your happiness is well dependent doon sa kanya. Hindi, hahanap mo uli siya. Hahanap ka uli. Parang di ka na napagod. Oo. Di ba? Hindi, magiging cycle talaga yon. Kasi nga, hindi naman nare-resolve yung internal issues noon. Kumbaga, naghanap ka lang ng diversion. Tama ba? Di ba? Na parang, okay, oh, meron ako nito ngayon, pero hindi mo binigay talaga sa sarili mo. Ano ba yung kailangan? Ano ba yung kulang? Mm-hmm. At ang tanong, naiintindihan mo ba yung kulang sa sarili mo? Mm-hmm. Yun yung nga eh, no? Dapat alamin mo kung ano yung kulang sa sarili kasi mo. Kasi yung kwento mo kanina, partner, ang dami niya issues eh. Pero isa lang ang ibig sabihin nun, partner. Mm. Takot siyang mag-isa. Ayun, takot. Most of the people, again, who are codependent are coming from a space of fear. Ang ibig sabihin, ang ganda yung mga, ano natin, mga tahian natin ngayon. Alam mo, hindi kami nag-usap. Oh, hindi kami nag-usap, pero at aligned yun. Ano, aligned. From a space of fear. Uh-oh. Kasi they were brought up na parang ang mga roles nila sa buhay, taga-pag-alaga, taga-intindi, na yung sila'y dapat last. Ito na, common sa mga panganay to, partner. Diba? Panganay at saka mga ano, breadwinners, mga ganun. Breadwinner, tama. Yun. Parang kailangan lagi magpapaubaya muna sila. Mm-mm. Kailangan muna parang yung mga needs nila huli. So, mm-mm, takot sila na parang, hala, kapag may nagkamali or kahit hindi nila fault, ha, pag may nagkamali, hindi nakabili ng ganito or merong hindi maganda nangyari sa mga kasama nila, parang feeling nila fault nila. Mm-mm. So, their self-esteem is very low. That's why they could not see the value na meron talaga sila. Mm-mm. Nakadepende rin yung value nila sa ibang tao. Oo, pati yun. Opinion nung like, ano, since wala yung value na yan, even mag-effort sila, na kulang. Parang sa paningin nila, ha? Oo. Pero kumbaga tayo, looking outside, from outside, tinitingnan natin sila, parang ang dami mo nang nagawa. Oo, ang dami mo nang nagawa. Kota ka na, di ba? Yun pa nga yung mga sinasabi natin minsan sa ibang tao. Overkota ka na. Di ba yung parang, baka gusto mong pahinga. Ano pa ba yung kulang? Hindi mo pa ba na mamatay ka dyan sa ginagawa mo, di ba? Para masabi na enough na. Yun yung konteksto nun, partner. A person becomes overly dependent because validation becomes addicting. So, ibig sabihin nun, the more that you validate them, na yung presence nila na parang, I couldn't have done it without you. Lalong kakapit yan. Ah, diba? Pampatindi ng ano yan, ng glue yan. Pampatindi ng glue. Oh, pampakapit, oo. Correct. So, you're actually tolerating something that's no longer healthy for them and for you. Ano yan ah? You also have to define yung line between seeking for validation and appreciating yung affirmation. Ayun. Again, ano nga ba yung intention, mm-hmm, di ba? Doon sa ano? Kasi minsan, ang intention nung tao na overly dependent is to feel complete or to feel whole, uh-oh, of which cannot be resolved by another person per se. Yun. Yung affirmation is coming from a positive side. Mm. So, kumbaga parang, marinig mo yan o hindi, well, matutuwa ka or okay ka. Kasi yung parang yung affirmation is like, for example, oh, yung ganda naman ng ano mo, yung na-affirm lang, or ang ganda na ng katawan mo, ah, looking good talaga. I mean, di ba, parang that's an affirmation. Pero hindi mo man yun marinig sa akin, okay ka lang din. Then, alam mo. Yung kumbaga wala ka hinihintay na kapalit dun ano. And then, tsaka parang hindi ka dependent dun sa sasabihin ng ibang tao dahil alam mong buo ka na. Mm. Di
Diba? Mm-hmm. Iba yon kaysa dun sa I need to hear this from this person. Dugtungan natin yun, hindi ka dependent sa results ng ibang tao. Kasi di ba kanina nabanggit natin, partner, na parang if someone fails at nasa pangangalaga mo, mm-mm, eh you'll blame yourself, di ba? So isa yon sa mga signs that one is being overly dependent on you. Mm-mm. Na meaning, pag halimbawa, nakita ka niyang nahirapan, sisinay sa'yo, naku, baka ako yung may pagkukulang, hindi ba pwede yung taong yun mismo? Diba? Oo. So yun. O kaya naman, siguro kunyari, ikaw nagpapaaral sa mga kapatid mo. Correct. Tapos biglang hindi nagkaroon ng magandang resulta pagdating dun sa kanilang eskwelahan. You blame it on you kasi baka kulang pa yung binibigay mo o kulang assistance, etc. Diba? Pero kasi ano yun yung programming yun nung bata siya, diba? Maaring pag sinasabi, diba, parang, oh, pag yung mga kapatid mo na gano'n sa eskwela, kasalanan mo yan kasi panganay ka. Pwede. Ano pa ba yung mga sinasabi ng mga, ikaw ang dapat umintindi kasi ikaw ang panganay. Mas matanda. Or, o dapat, ikaw ang may responsibilidad sa mga kapatid Ayun. Mo. Dahil ikaw ang panganay. Tapos, huwag ka muna mag-aasawa. Ito, naku, naririnig ko talaga yung mga ganyan dati. Huwag ka diba? Muna mag-aasawa. Di nakakatapos si Bunso. Ayan, correct. Diba? Oh my God, diba? Para lahat inaasa na sa'yo. So, yung pressure mismo to conform, nandun. So, ang gagawin mo ngayon, so the next person who comes in and shows you na para, ay, oh, mabuti na akong panganay, mabuti akong anak, mabuti ako na po-provide ko yung ano, then you cling on to that person. You cling on to that person. Tapos, gustong-gusto mong naririnig na, ay, kasi si kuya, ay, kasi si ate. Siya yung best ate, kuya, ganyan-ganyan. Pero ang hindi nila alam, ikaw mismo, even if they say that on your own, you don't feel that way. You don't feel that way. Yun. Oh. Kumbaga, you're very much dependent on the role that you're portraying. Oo, na ibig sabihin nun is parang, okay, ang role ko is the perfect kuya, ang role ko is the perfect ate. But outside of that, kapag wala ka ng inaalaga ang bunso, or wala na yung... Tapos na. Tapos na yung role playing mo, wala ka na rin. And that's the sad part. That's when part. People start to crumble and find themselves at the lowest points in their lives. Namang parang sinasabi nila na, so after all, paaral ko na sila, okay na sila, so paano na ako? Ayan. Ito, pardon, partner, pero ito very common to. Yung mga nanay, di ba, pag halimbawa may anak na, lagi sinasabi lang nila, anak ko lang, wag na ako, hindi na ako, hindi po dapat ganun na. Tama. Kailangan, di ba? Ang happiness nyo, even though nasa anak, which is quite, alam mo yun, immeasurable kasi pag may anak ka. Mm-hmm. Totoo naman, di ba? Mm-hmm. Iba yung feeling, hindi po natin kinokontest yun. Pero ang sinasabi po natin is you can also afford to be happy on your own. Tama. Di ba? Na dapat i-consider mo rin, it doesn't make your needs less important. Hindi po pwedeng sabay. Para pwede mas maalagaan yung anak mo lalo. Uh-oh. Para hindi yung parang coming from obligation lang. Kasi anything that's coming from obligation, meaning every time na sinasabi yung nanay kasi ako, is not something that's sustainable. It should come from inspiration. Ibig sabihin, gusto kong gawin to because I'm happy doing this because I'm also doing it to myself. Anything that you're willing to give your kid, give it to yourself. Ganun lang siya. Tama. At saka yung isa pa siguro na example would be, tama ka dun, partner eh. It boils down to how you are really raised up. Lalo na kung kunwaring hindi namulat yung isip po na may mali dun sa... Di ba lalo may mga clannish ba na kasi yan ang turo sa amin o ganyan kami pinalaki kaya ganyan na rin talaga kami. With due respect din naman dun sa mga tao nagpalaki sa atin ng gano'n. Halimbawa, baka hindi rin kasi nila alam. Tama. Di ba? Halimbawa si grandma ang gano'n ang pagpapalaki sa kanila, batas militar, di ba? Oo, batas militar. Nakausap din akong ganyan recently na yung mga parusa nila sa mga halimbawa sa mga apo, sa mga anak, very old school, partner. Bilirahan ko, meron pa bang pinapaluhod sa asin ngayon? Kaya sa bunggo. Diba? Baka ma-report kayo. Bawal na yan. Hindi na siya nakaka-resolve ng ng problema at least day and age, diba? So dapat iaano natin na maaaring hindi rin nila alam. Just to be fair to everyone na parang
maybe they meant well, Lola meant well, di ba? And nga. Mommy meant well. However, ngayon, kaya tayo may programang ganito is to let people know that sometimes yung dependency issues galing po doon. Tama. Kasi doon pala nakaka-degrade na, ha? Tama. Oo. Di ba? Oo. Paluring ka sa asin. Meron pa yung ano, partner, ha? Mm. Yung last time kasi pinag-usapan, binanggit ko rin yan dito, eh. Mm. Yung dependency mo is not only financial, it could also be emotional. Parang kanina pinag-uusapan natin yung financial dependency, gusto ko mag-tag. Diba? Financial dependency, pag lumalabas, lagi naka-asa, may mga pautang lagi, diba? Yung tagasal ba? May ganun, eto ha, sige. Di ba may mga tao din naman partner talaga na parang tuwing kinsenas lumilitaw? Kinsenas at renta, lumilitaw pag Pasko, ganyan. Meron diba? Akong kakilala nun, lagi nagpapakita sa akin tuwing hapon eh. Mm. I'm sure nung pagbalik mo, marami nagpakita sa'yo. Di ba? Pag nakakaangat-angat tayo, marami nagpapakita, di ba? So yung mga ganong klase na parang nakaasa, o kaya yung mga ano, sige, napapanood natin teleserye, yung tipong pampaaral ni ganito, pangmatrikula ni ganito, pangpambao ni ganyan, uh-oh, yung nakaasa lahat sa'yo. Uh-oh. Nakakaano din po ang pera, ha? Pag-isyong pera, partner. Uh-oh. As in, maraming relationships na nasisira nang dahil sa pera. Not because of the money per se, but rather the intentions behind. Mm-hmm. Di ba na parang halimbawa, nangutang ka, asan yung commitment, di ba? Mm-hmm. Pero kasi feeling mo kasi you get away with it kasi nga dependent ka na doon sa tao. And yung taong pinagdidependan mo naman, feeling niya, na-fulfill niya yung role. Oo. Di ba? Na parang ako yung savior nito. Uh-oh. Ako ang mabait. Mm-hmm. But after nun, after na mangyari lahat, marirealize mo, teka, wala na akong pera. Actually, diba? Ano ah, meron ako isang kakilala ganyan. When nung kasikatan niya, So, yung pamilya niya, lagi nakaasa sa kanya, lahat ng mga kapatid, pumupunta sa kanya. So, siya naman, gibsong ng mga, ang lalaking halaga. Oh. Tapos yung iba, syempre. Dapat nakilala ko yan. Yung iba, isinusugan lang, ganun. Oh. Yung iba naman, para bang, alam mo, tanong ko nga sa kanya minsan, sabi ko, talaga bang binibigay mo yung pera na yan? Para lang, alam mo naman na isusugal. Sabi niya, eh, kaysa naman sa gumawa sila ng ibang paraan. Ako na lang ang magbibigay. So parang ang yun nga eh, parang nagiging dependent sa kanya yung mga tao na yun na umaasa financially sa kanya, pero siya nagiging codependent siya dahil ako yung ano niya, validation. Ako yung ako yung hero. Ako yung meron siyang messianic complex in a way, parang ganyan, no? Oo. May superhero complex yan, di ba? Na parang pagkaano, ako ang magsasalba sa inyong lahat. I will provide everything for you. Ako ang mabuti. Oo. Ako yung ano. Tapos nung later on, syempre, hindi naman forever sikat, di ba? I mean, dadating din ang panahon na kukulubot ka, mawawalan ka ng boses, alam mo yon, may mga time na ganun eh. Correct. So, may time na talagang hindi mo na kayang magtrabaho. Wala namang bumalik sa kanya eh. Para, diba? Ano? That's the sad thing, diba? Kapag na-realize, ano. And parang nga yung ano, parang once na-suck dry ka na ng isang tao, yung kumbaga yung na-suck dry talaga. Vampire emotionally. Ito ha, diba? Yung parang wala na yung moisture na pinangangalagaan natin. Oo. Diba? Pag ganun na yung nangyari, ang tendency is iiwan ka, mm-mm, and then the relationship would actually turn sour. Yeah, actually, so, meron akong isang kakilalang ganyan. Very close siya dun sa dati kong, basta friend din siya actually, okay. Pero, alam mo yan, mararamdaman mo na lumalapit siya sa'yo dahil meron siyang need. Ikaw naman, parang, syempre, meron kang konting pwedeng ibigay, binibigay mo. Oh. Pero alam mo yung, iba yung ano eh, iba yung kusa mong binibigay at saka yung pinariringgang ka. Ay, alam mo yan, di ba? Oh. Hindi naman kasi ako, I don't need to give away something or, di ba? Just to let everybody, everybody know na, uy, si Miss P, mabait siyan, ganyan, di ba? Madaling lapitan. I don't need to hear that kasi pagkaalam ko o naramdaman ko na kailangan mo, pagkaya ko, pwede akong magbigay. Correct. Pero dapat maramdaman ko. Ako naman kasi very dense ako sa palinig. Kahit magparinig kayo, hindi naman sa tinatanggi ako, pero alam mo yun, very clueless ako. Alam mo yun, I don't take
anything until I hear it or sabi mo sa akin straight. Very ano ko, unmindful iba ako. Iba ka naman. Iba ka. Unmindful ako sa ganon. Not because I'm rejecting the idea, but rather, hindi ko binibigyang kulay. Oh. So, yun. Kaya minsan sinasabi, hindi ko rin nagigess. Ang alin, di ba? Clueless pa rin. Hindi ko nga talaga alam. Oh, hindi ko nga talaga alam. Napaparinig na ba nun? Ay, hindi ko alam. O, kailangan ba? Di ba? Kasi ako, pinapakiramdaman ko, like you, di ba? Pakiramdam mo, kung feeling mo kailangan, kahit hindi siya magsabi, go. Di ba? Pero kung wala ka naman na feel talaga, that's it. Actually nga, totoo yan. May maraming mga dumadating sa akin na yung bulong ang tawag nila. Yung leading ba? Ayoko ng bulong, partner. Hindi namin ko kausap ni may bulong. Ano sa trabaho ko, di ba? Tama. Pero ito yung leading ba, parang, you have to, ano, ganyan. Alam mo yun? True naman. Kasi di ba, meron naman tayong ginagawa talaga na for charity, you know. It doesn't have to be church all the time or a foundation all the time, di ba? Mm-hmm. Meron ka rin kahit papaano na, meron kang portion ng kinikita mo na talagang for charity. Totoo naman. Na pwede mong i-spread out, not necessarily sa isang tao lang, di ba? Or sa isang organization. So, minsan pagka merong, di ka ba magbibigay ng ano or something. Even sa tip, partner. Oo. Yung tip sa ano, mga resto. Ano ang rule mo dyan? Ako pag may service charge na hindi na. Ako I still give a little. Konti lang. Eh kasi naman partner, super. Minsan 10% ng service charge. Oo nga, kunyari 1,500 diba? 150. Dagdag lang ako konti. Oo, ako hindi na. Pag may change ako na ano pwede. Pero pagka, alam mo totoo ka dyan, alam mo yung isang friend, mayaman din siya eh. na ganyan sabi niya, ay nako, may service charge na, huwag na. Ganyan. Oo, pero... Ako, I don't make a big deal. Ako, sinisilipin ko lang, may service charge na. Okay na yan. Pwede na yan. Pwede na yan. Kasi may service charge na. Remember, sa Japan, walang tip. Di ba, bawal. Ma-offend sila. Ay, yeah. Sa Pilipinas lang naman naglalaitan, pag nabigay ka ng 20, ikaw pa yung masama. Diba? Pero sa ano mandatory, sa ibang sa US, mandatory. Sa Europe, ganun din. Pero ano sila, merong certain like amount. Like diba? For example, may 15% or naka-tack in na dun sa binabayaran mo. Parang dito minsan mga ibang restaurants, ganyan, di ba? Oo. So yun, medyo sensitive ako sa, wala lang, parang pag may nagbulong lang na, dagdagan mo ng konti. O, di ba? Kunyari, 700 lang kainain mo, 70 pesos. Dagdagan mo naman konti. Uy, pero ang ano dun, 10% lang dapat yung ano yung parang ang sinasabi nila in any ano transaction, sabi, saan ko ba nabasa yun? Basta ko. Ang tip daw is dapat at 10%. Least 10%. At least 10%. So, pwede ka kumonti ng sumobra ng konti. Oo, pwede ka sumobra. Kung nakakaluwag-luwag naman, wala naman masama dun. pero kung medyo masikip na. Pero pagka medyo tight na. Tayo maganda for the sake of other people seeing it. Oo, at saka parang ano lang, para kunyari, para lang ma-feel nila na, diba? Bongga to. Diba? Yun nga, tama ka doon, partner, yung intention. Diba? Tama. Ano yung intention? Dapat i-check nyo rin muna. Kasi, again, at the end of the day, hindi healthy when you tolerate someone who's being dependent on you. Tama. You're not being nice doon, kinikripple nyo pa po lalo yung tao. Ibig sabihin, dependent na sa inyo, you would make the person feel pa na parang oo, ganyan dapat. Diba? Even if it's coming from awa, you're actually not helping the person grow. Ayan, yun yung isa sa mga important context na dapat yan natin. Na parang, when you're tolerating it, you're not helping the person grow. Rather, you're crippling the person and preventing the person from moving on from that experience. Nako, marami pa kaming pag-uusapan na. Maganda to pinag-uusapan natin. Babalik po kami. Beyond Wellness will be back. Ang oras po sa buong kapuluan, 9:31 na. Ating balikan ang kwentuhan sa Beyond Wellness. Balik po tayo, Beyond Wellness with Miss P. Ito pa rin po si Miss P.
Princess Javier Castro. Kasama ko po si Coach Mike. Hello, hello, hello. Bago tayo mag-continue, ito palang mga nag-message na, ayan, nanonood naman pa sila. Oh. Hello, ayan, kay Faye, kay Sharmina, and sa mom ko, ayan, hello. Hi, hi, mommy. Yes. Hi, mommy. Nasa labas pa ako. ang pinag-usapan po natin ngayon ay over-dependency and how to overcome it. Yes. Ito ah, yung dependency, di lang tungkol sa finances, pwede rin yan sa emotional, physical. Ano pa ba? Pwede rin sa mental, diba? No? Actually, pwede rin yun, di ba? Pag umaasa ka ng mga sagot. Yung mga, hindi, tsaka partner, yung mga kasama, kunyari yung, ano mo, kunyari, katrabaho mo. Di ba, ano? Sa decisions. Oo, di ba? Ayan. Ayan. Marami yun. Yung parang, alam nyo, madala sa mga tao, matatanong, ano ba ikaw, anong gagawin mo? Ano sa tingin mo yung dapat kong gawin? Every time po na magbibigay po tayo ng suggestion, again, kung ang tao po ay overly dependent sa inyo, ang mangyayari po nun, ay tatanggapin niya yung ano, suggestion nyo as a fact. However, okay lang sana kung mag-work out lagi. Remember, ang isa pong decision ng isang tao, it doesn't mean applicable sa lahat. Mm-mm. So, paano pag nag-fail? Kayo yung sisihin. Tama. Yun. Kaya ang yun ang maganda sa coaching eh. Kasi ikaw mismo yung magde-decide. Ikaw mismo magde-decide. Ikaw yung magka-come up kung ano talaga yung gusto mong gawin so that you would be accountable for it. Kumbaga, the coach will just guide you. Using the right questions, mm-hmm. diba? For you to come up with a clear answer that you're willing to support. Yun ang mahirap pagka kunwaring, kung kani-kanino ka lang humihingi ng opinion. Or... Minsan nga, partner ka, hindi ka nanghingi ng opinion. May opinion sila eh, diba? Sa bagay. Sila pa yung mag-i-insist, diba? Sila pa. Hindi, tsaka diba, coming from a place of, meron ka kasing, lalo kung hindi ka trained, mayroon ka na nabuo na idea sa isip mo eh. Mm-hmm. Like for example, yung friend ko na binabanggit ko sa'yo na yung kunyari, yun yung issue niya, di ba? Na kailangan niya ng partner para maging happy. Oh. Pero hindi kung hindi ako nagtanong na, alam mo yun, hindi ko tinanong kung kamusta ba yung pamilya mo, etc. Di ba? Hindi siya magkakwento. At hindi ko rin malalaman na ang issue pala nito. Ang dami palang issue'ng iba. It's not just about she wants to be happy. It's an issue of being alone. True. Takot siya. And the konsepto kung paano siya magiging happy. Yeah. Diba? Mm-hmm. So lahat, puro external na parang okay, ang hinahanap niya is another person will make her happy. Happy, oo. Mm-hmm. Kaya nga hindi tama yung ano yun, tawag dito, ano bang pelikula yun? Yung You Complete Me? So You Complete Me? Jerry Maguire. Wow! Bagong-bago. Halata! Ginamit ko rin yun nung bata-bata ako. Diba? May pinagsabihan akong ganyan. Akala You Complete Me. diba? Pero yung pala, diba? Hindi pala dapat ganun. Hindi ganun. Kasi when you go into a relationship, complete ka na. Tama. So, the other person, bonus lang po yan. O, ito. Maganda na siguro pag-usapan. Partner, di ba? Pwede na natin pag-usapan yung ano ang pwede mong gawin to overcome over-dependency. Kung ikaw to ha, kung napapansin mo na ito, ano lang ha, honesty check naman tayo sa mga listeners and viewers natin. Kung napapansin nyo na medyo nakasandal tayo o nakahiga na tayo doon sa isang tao. Oo nga. Diba? Dahil umaasa tayo doon, diba? Ito yung mga bagay na pwede nyo gawin para na medyo mabawasan. Tama. Diba? Or mabago natin yung sitwasyon bago lumala. Okay. The first one, nilista ko na talaga silang lahat, partner, kasi kanina habang papunta ako dito, nagtatype ako, sabi ko, ano bang isasagot ko dito? But ito yun. Number one is all about knowing your worth. Meaning, as you are, you're enough. Kasi remember, kanina yung pinag-usapan natin, maybe growing up, may iba-ibang experiences yung mga tao na na-feel nila na parang dapat last priority sila or wala silang karapatan maging masaya hanggat di masaya yung iba or kailangan sila yung tagapag-aruga lang, di ba? Know that you're not defined by your roles, but rather you are defined by how much importance you give to yourself. Diba? So, yeah, tama. Oo. So, ano ngayon ang ano? Anong pinaka, anong unang-una nating dapat gawin? Know your worth. That's it. Know your worth. As in, alamin mo muna na as you are, you're worthy. Yun. You're not defined by your
the roles that you play, you're not defined by your results, but rather you are defined na dahil tao ka, worthy ka kung ano man yung gusto mo. Mm-hmm. You're your own person. So, be your own person. Yes. So you know, it's all about knowing your worth. Okay. Eh, ano, kasama na dyan yung self, self-love or darating yung tayo self-work. Dyan. It's a means to actually stop being overly dependent. Mm-hmm. Tawid na tayo doon. Nilista ko yon. It's more of self-care. Di ba kasi kanina, parang lagi, ang mga overly dependent people, they depend on others to care for them. Ito na, di ba? Kung feeling nyo, eh, nakaasa kayo masyado kay jowa, kay asawa, or for friends to actually, alam mo yun, make life more comfortable for you, why not focus on, di ba, parang taking care of yourself more. Halimbawa, hindi ba pwedeng sa halip na aasa natin yung mapapakain sa'yo ng ibang tao, magpapalibre ka, hindi ba pwede ikaw mismo, halimbawa, magluto ka ng magiging masustansya sa'yo, o kaya yung gusto mo mag-exercise, kailangan may kasama ka palagi, hindi ba pwedeng ikaw din mismo magde-decide on that, di ba, na to create a routine that would work for you. Mm-hmm. So it's very important to actually practice self-care and not just be dependent on other people to care for you. Mm-hmm. Yun. At saka siguro, ano, yung try to address kung ano talaga yung issue, kung bakit ayaw mong mag-isa. Diba, baka nanggagaling dun sa ano, partner, diba? Baka kasi siguro nung bata ka, tinakot ka ng mga yaya mo. Ayun. Parang iiwan kita. Yung mga ganyan. Itatahin na natin yan dun sa ano. Ano ba yung issues? You have to identify ano ba yung issues kung bakit ka takot mag-isa. Mm-hmm. And you also have to identify what could make being alone a happy experience for you. Tama. Kasi nga, di ba, kung meron ka associations na being alone is a scary experience or a sad experience, di ba, sabi ko nga, itong mga judgmental na nagpupunta sa bahay ko, parang akala mo naman, di ba? Mas masaya pa nga ako kasi. Di ba? But what I'm saying is, how can you make being alone something na you'll be comfortable with? Mm. Hindi po natin sinasabi na ano yung maging makasarili ka. Ang sinasabi po natin is, with companions or without companions, you're okay. Yun. Tama. So, may mga dapat kang gawin. For example, siguro dapat sinusulat nila, no? Mas maganda yung ganun. Yung sinusulat. Yes. Ano bang, what are the things that I would like to do being, you know, by myself? Ayun. And then also, itahin natin, this is sinabi mo kanina, yung figuring out what scares me. Then, sabihin mo, is what scares me about being alone still relevant at this point in time? Kasi maaaring relevant yun nung bata ka. Halimbawa, iniwan ka, madilim, o nakakatakot, o kaya ka naman, hindi ka sumunod na hindi mo yung gata, sabi ng yaya mo, iiwan kita. Oo, papamigay ka sa Bombay. Something. Iwan kita dito sa mall, ayan yung guardia. Ganyan, di ba? Alam mo, pag may naririnig akong ganyan, up to this moment, sa mga mall, hala, ayan na yung guardia, kukunin ka. Oy, ate, huwag mo takutin yung bata. Oo. Walang kanalaman yung guardia. Yun. I had a TED Talk dati, yan yung ano, sabi ko nga, the lies that our parents told us, yung gano'n, na parang yung, they taught us the ano, the concept of discrimination, bata pa lang. Kasi lumaki ako, feeling ko, yung Bombay, kasi nga, di ba, kukunin ka ng Bombay, kukunin ka ng police, dati papakuha pa ako sa madre. Nakakaloka talaga. Bumapakos. Tanda-tanda ko yung partner, magpapasko nun, COD days. May COD pa nun. May COD talaga. Diba? Eh, namimili si Mudra kay si mama. Alam mo to. Namimili si mother. Eh, ang kulit-kulit ko. May sister na malapit. Talaga sinabi, ibibigay kita sa mother. Ibigay kita sa mother. Oo, pinapasingin yung mother. Yung mother naman, kung gaganon sa ako, syempre natakot na ako nun, di ba? Bata pa ako nun. Sinakyan naman ni mother. So growing up, pag naiisip mo yun, di ba, ano pa ba yung relevant ngayon na maaaring hindi na, di ba? Pwede rin. Ano ba yung relevant ngayon na hindi na? Hindi na relevant. I-debunk mo lahat ng mga previous assumptions. For example, yung friend ko, sabi niya, I still cannot get over yung kulay daw na black. Kasi morning daw ang association niya doon. Sabi ano ko, bang kulay ng buhok niya? Gold? Tanay mo, baka kulay gold din ang buhok niya. Sabi ko sa kanya, bakit hindi mo tignan yung black as something like elegant or formal or di ba something versatile o hindi on the negative maganda side. Maganda yon na isang way of pagtingin niya. Pero
ko, ako naman yung magtatanong sa kanya, sabihin ko sa kanya, is it really about the color black? O yung memory yung hindi mo mabitawan? Pwede at kung memory rin. Yun, anong part doon, di ba? Kasi baka biniblame natin yung black, pero hindi naman talaga yun. Or, possible din na ayaw niya makaget over dun sa loss na yun. Yes. Because meron siyang guilt feeling. Yes. Maybe she has done something bad against the other person. Yun. Di ba? Tapos hindi niya mapatawad. And for her na to get over with that loss, parang malaking, mas lalo pang malaking kasalanan. So that's why yun yung sinasabi ko na parang ano, the black is just a facade. A facade. Oo, correct. Hindi siya yung eksaktong ano. Hindi siya yung eksaktong itsura. Parang yun, yes. Diba? Parang minask niya yung real problem niya with with a lover to the real fact na ang talagang hinahanap niya is real happiness, being happy, being alone. Maraming issues, sanga-sanga. Sanga-sanga? Oo. Kumintahin ako, hinimay ko yung kanina, di ba? Sanga-sanga, isang kwento mo pala. Sanga-sanga, hindi syunga-syunga. Oo, sanga-sanga tayo. Friend mo yan, you know better. Oh, ito, diba? Ano pa? Ayan, ito. Nilagay ko rin dito, ito. Acknowledge your own strengths. Diba? Yung para halimbawa kasi you're being overly dependent because you feel that you're not enough or may kulang sa'yo, may mali sa'yo. Diba? Yung parang hindi ko kaya yan. Baka kung ano sabihin nila. The insecurities. However, if you list down your own strengths, ibig sabihin, dito ako magaling. Diba? Kaya ko naman to. That would give you a boost of confidence. Actually, totoo yan ah. Kasi minsan, yung kakapitan, binibigyan ka ng opportunity para mapatunayan mo rin sa sarili mo yung worth mo. Yes. Ngayon, kung hindi mo i-take yung opportunity, kumbaga parang, ang dami, of course, mahal ka nung taong yun, di ba? Given na yun. Pero kung kunwari binibigyan ka ng opportunity para mapatunayan mo yung worth mo, hindi, not to anyone, but to yourself, at hindi mo tinake yung opportunity na yun, sino ang mawawalan? Ikaw din. And at the end of the day, pag nawala yung kinakapitan mo, paano ka? Gusto kong dagdagan yan, partner, no? Ito naman, para warning lang din. May mga tao din naman kasi manipulative, di ba? Yung kukuha ng mga taong overly dependent and then ikikripple nila lalo. Let's be mindful also of those people. Pag nafe-feel nyo naman na nagiging dependent kayo and totally nawawala yung sense of identity nyo and nagiging at the beck and call kayo ng isang tao, then you might want to give yourself space and reassess the relationship. Tama ka dyan. Kasi may mga ganyan na. Especially when you are emotionally and you are financially dependent. Down, yes. Doon sa taong sa partner mo. Then you are somehow putting yourself out there to be manipulated. Correct. Diba? I mean, let's face it. Kung kunyari you get your happiness from that person, tapos ikaw, hindi ka rin makakalas dyan because wala kang kwarta. Diba? Financially correct. Dependent ka dun sa kanya. Then, there's a tendency talaga, you are at risk of being manipulated. Naalala ko yung partner, yun sa may mga issue ng mag-asawa, tapos isa lang yung kumikita ng pera, na kahit how bad the person is treating the other person. Tanggap lang nila. Tanggap lang siya. At saka alam mo, partner, yung minsan din dun sa part ng yung pinagkakapitan, napapagod din siya eh. Naman. Lalo kung nyari, ano naman siya, emotionally sound naman siya. Tsaka parang mature naman yung taon to. Tapos, makikita niya na parang financially and emotionally dependent sa kanya yung partner niya. Para bang nahihirapan din siya na how could that person be like pag wala na ako. Totoo. Diba? Totoo. Diba ikaw inisip mo rin siguro yun? Diba? Parang diba? Kailangan ng mga oo naman. Kailangan naman talaga. Oh. Ako ang ano ko nga, even with the people I mentor, I teach, and even my coaches, sabi ko ganun, unless ang goal nyo na is lumalaki na lumalaki, I don't want you to stay under me. Meaning, kapag galing kayo sa halimbawa, galing sa trauma, galing sa pain, okay na, hindi na tayo nagpapakamatay na ngayon, hindi na tayo tumatalo sa bintana, yung mga ganyan. Ano, okay na tayo, graduate na kayo sa akin. Yun yung ano, pride and joy ko, partner. I'm proud na maraming gumagraduate sa akin. Ibig sabihin, hindi na nila ako kailangan for them to function normally. Tama. Bumabalik lang sila kapag lumalaki na yung mga bigger goals.
Yeah. Doon na. Pag wag lumalaki na yung goals, nasa goals na kami, meaning hindi na namin kailangan ayusin yung mga emotions, mga mental health. Pag okay na doon, then doon sila bumabalik. Ganun ang ano ko. Mas maganda. Oo. Kasi may mga kilala ko, parang ginagawang dependent sa kanila eh. Oo, ayoko rin ng ganun. Diba yung parang habang buhay talaga, hindi na naalis dyan sa programa mo. Oo, diba? Like for example, meron akong isang ano, always come to me. Tapos pag, alam mo yan, syempre sasabihin mo sa kanya, oh, ito, try mo muna to. Try mo yan. Correct. Tapos, hindi naman niya tinatry. Alam mo yon, gusto ka lang niyang kausap. Parang dami feeling ganyan. Niya, nare-relieve siya pagka nakakausap ka niya. True. Tapos wala naman siyang ginagawa dun sa mga parang assignment mo sa kanya. O, ito assignment ko sa'yo ah. Parang, oh, sige, gagawin ko. Pero the truth of the matter is, hindi naman niya ginagawa. Hindi niya gagawin, kasi diba? Hindi rin siya, malalaman mo yun eh, hindi niya ginagawa kasi hindi siya bumabalik agad. Totoo. Babalik na lang siya sa'yo pag malalim na ulit yung problema. Ayun, di ba? Kasi ako naman, ang point ko naman doon is that ang end goal is for a person to have his or her own wings, di ba? Gamitin nyo yan. Mm-mm. Hindi yung habang buhay naka-angla kayo sa akin kasi mabigat, di ba? Oo. So I mean, that's money. Pero my goal is not to have so much money and have so many people depending on me. Tama. Kailangan makikita nila yung resulta na kayo mismo yun. Mm. So yun. Yeah, tama. At saka ano ah, tama yung sinasabi mo, Coach Mike eh. Even sa anak ko, ganyan ako. Kunyari, gusto mo, ito yung course mo. Sigurado ka ba? Ayaw mo lang ganito? Mm. Napag-aralan mo na ba yung mabuti? Baka gusto mo you wanna rethink. Or ito yung mga options mo. You can also do this and do that. Pag nakapag-decide na siya, ang next sasabihin ko sa kanya, it's your decision. Kasi, pagka sinunod niya yung gusto ko, kunyari sabihin niya sa akin, ano ba talaga gusto mo? Diba? I mean, huwag ganon, diba? Hindi ko sasabihin sa kanya kung ano yung gusto ko. Correct. Kasi pag sinabi ko ano yung gusto ko, ang sasabihin niya sa akin, kaya ako hindi nagawa to, kasi yan ang gusto mo. Ayun, oo. Maganda diba? Naman yung strategy mo. Oo, oh, diba? Dapat ano, turuan po natin maging accountable yung mga tao sa sarili nila. Kasi in the long run, sila din naman magde-decide eh. Tama. And you cannot save everyone. Tama. Please. Oh. Ayun. Okay, meron pa tayo ilan pa. Ayan, meron pa tayong tatlo. Okay. O, ito. Nilagay ko rin dito, validate yourself as often as you can. Yeah. So, ibig sabihin, Diyos ko, habang huwag na natin hintayin na may magsabi sa atin, ang galing mo, kaya mo, or mabuti kang kapatid, anak, pwede mo naman sabihin sa sarili mo yun eh. Mm-hmm. Actually, when I was starting, even ngayon, kunwari meron ako mga, dito sa program, kunwari meron ako nabanggit na maganda o hindi maganda, at the end of the program, pag pauwi na ako, lagi kong iniisip ko, ano yung sinabi ko? Tama ba yun? Pareho tayo. Ako ka pinapanood ko pa eh. Oh. Tapos meron ako mga tips. Oh, ang galing mo dito. Okay to ah. Ganyan. Ito tama to. Ito dapat nadagdagan ko pa. Alam mo yun? And then, at the end of it all, sabi mo rin, well, in general, you're okay. Yes, oo. Kahit pa hindi masyadong okay, you tell yourself let that... Let go! Yeah, wala diba? Na. Pwede ko ba i-rewind to? Ulitin natin na take correct. Two. Diba? Tapos na. Nakikita mo naman ligayan naman yung mga nakikinig, nanonood. Okay na yun. Don't be too overly critical. You cannot be perfect. You don't have to be perfect to be happy. Actually, ito, isa sa mga training ko is that you have to be perfect when you are on mic. Yan ang isa sa mga training, ha. Pero... siguro ng mga panahon na mga yon, talagang ganun yung kumbaga parang line of thinking ng mga tao. Which worked back then, yeah, diba? Which worked back then. Pero ngayon kasi, mas gusto ng mga tao yung meron kang konting, alam nilang tao ka. Hindi ka na nakalagay sa pedestal. Ako, ever since na sumasalang ako sa ganito lagi, ang goal is to be authentic. Yeah, kasi... So regardless kung ano yung lumabas yun na po yun. Kasi kung kunwari, I will pretend to be really... Ako, I would even say, eto hindi ko alam. Eto hindi ko pa napag-aralan. Eto, I can... Correct, ako din. Yeah, why not? Diba? Saka ilang beses na ako nag-aano, pag-alimbawa, tinatanong ako, ano ba yung mga, ano, paano i-diagnose ang taong ganyan? Magtanong po tayo kay doktora ganito, kay ganyan. As in, nagsasabi talaga ako because I don't wanna pretend I know everything. Correct. Because I don't have to. Tama. Yeah. Oh. And it's okay not to know everything. Yes, di ba? Hindi ko naman pinangarap maging genius ng bata. Baka ngayon pa ba ako mangarap? Okay na po yung alam ko.
Okay, dalawa diba? pa. Ayan, dalawa pa. Meron din ako nilagay dito, ito. You take note of your own interest as something that's important also. So, ibig sabihin nito, diba, may mga gusto kang gawin. Mga sino ba nagsabi hindi pwede? Oh. Na kapag nanay ka na, hindi ka na pwede. Halimbawa, mag-zumba. O kaya, kapag pag may asawa ka na, hindi ka na pwedeng, ano ba, mag-painting. Oh. O lumabas kasama ng mga friends mo. Or who would ever say na, pag matangkad ka, hindi ka pwedeng sumayaw. Ayun, diba? Oh. Yung mga ganong klase. Do not judge yourself. Remember, when you're overly dependent, you're letting other people judge you. Mm. Diba? Kung ano yung mga validation nila, ano yung mga sinasabi nila. Yun yung nagiging truth mo. Mm-hmm. However, your own personal interests are just as important. So kahit sabihin sa inyo ibang tao na parang matanda ka na or nanay ka na or whatsoever, you shouldn't let them. Yeah. You have to be at home with yourself. Yes, because that's what's important. Again, no one can tell you that your interests are not good for you. Ikaw lang ang makakaalam kasi you would decide for that. Tama. Yeah. Alam mo kayo, importante talaga, ngayon ha, mag-end of the year na, importante ang self-assessment para pagkapagdating mo ng January. Nararamdaman ko na ang tips for 2023. Nararamdaman ko na mga interview sa tips for 10 and or how to reflect for 2023. Correct. Ayan. Alam na natin yan. O ito, last na. To avoid being overly dependent on a person lang, you have to also check on who do you surround yourself with. Kasi baka naman yung circle mo, lalo kang pinapa-feel small. Mm-hmm. Di ba, halimbawa, sinasabi sa'yo, halimbawa, napaka-conservative na ng family mo, pati mga friends mo, ganun din, na parang oo, mali yan, or oo, dapat dito ka lang, huwag ka na umalis, ang bayan natin, dito lang kasi dapat ang mga babae, ganito, mga lalaki, ganun. So, again, be mindful of who you surround yourself with because that can make you overly dependent on them. At isa pa, ano yung intention na again nila? Correct, di ba? Kasi minsan pag may mga plano ka sa buhay, tapos, ha, talaga ba gagawin mo yan? Para bang, actually sila yon eh. They're talking correct. To themselves. Uh-huh. Hindi nila sinasabi yan sa'yo para pigilan ka. Hindi sila makaget over na mawawala ka. Oo, at hindi sila makaget over na hindi nila ginawa yung pangarap mo na yan. Tama. Diba? Oo. Maraming mga ganyan na parang sabihin sa'yo, your dreams are too big or parang hindi mo mahirap yata yan. But, naalala ko, alam mo ito, nagkaroon ako ng dito eh. Maikling story lang. Naalala ko yung sabi ko sa nanay ko, Ma, mag-invest kaya ako sa stocks? Eh, wala ako kaalam-alam sa stocks. Mm. Pero parang I'm trying to really understand it. Correct. This was many years ago. So sabi niya, mag-ingat-ingat ka sa mga pag-i-investan mo. Kasi mahirap yan. Dahil yung pera mo, blah, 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 ta-ta-ta-ta. Alam mo, ending nun, di ako nag-invest. Kasi nga, syempre, sobrang laki ng influence. Balik na nanay. Naman tayo. Ako naman, dahil ako nga lang ang isa sa mga very few na entrepreneur sa family, noong mga panahon na nagpo-put up na ako ng negosyo, huwag na yan, doon ka lang sa may sweldo every 15 and 30, mahirap yan, hindi mo kaya, ano mangyayari sa'yo, ganyan-ganyan. Hello, 20 years na po akong entrep ngayon. So, baligtad, ako ginawa ko. Kasi nandun naman ako sa space na parang, tsawa na ako nagsasabi kayo na hindi ko kaya. Yun. Yun. Kaya ngayon, hanggang ngayon, hindi ko pa rin maintindihan ko ng stocks na yun. Well, I just never too late, partner. Kaya diba? Sabi ko din sa ano, pero kaysa kausap sa ko, yan, bahala ka na dyan. Pero you have to let me know kung ano nangyayari. Oo. So, at huwag maging overly dependent doon. Kailangan alam mo them. Tama. Dapat sinecheck mo. Tama ka dyan. Hmm. Overly dependent. Meron kayo gusto idagdag. Hindi, okay na ko. Tana ko. isa na lang. Instead of seeking for attention, seek for respect. Ay, maganda yan. Diba? Respect not only from other people. You give that respect to yourself. Oo. Huwag mo na hanapin sa iba. Give it to yourself lang. Kasi again, what overly dependence does is it rids you of that respect for yourself. Kasi feeling mo lagi, di ba yung nasabi natin, no matter how much you've done, parang kulang pa rin. Mm-mm. Respect yourself enough to say that that's enough. That's yun. Enough. Naku, nang dahil dyan, magpapaalam na kami, pero babalik ulit si Partner Mike next to me. Yes, sasamahan niya ako. Ayan, nadalas-dalas na ang masayang kwentuhan natin dito. Of course. Saturdays at 9 p.m. Partner, sa kanila mahanap. Ayan, hanapin niyo ako habang papahinga ako this week.
www.coach-mikecellis.com. Dun po muna, okay? And dun lang then, muna. Babalikan ko kayo. Basta ang end date po is December 20. December okay. 20. Anniversary ko yun, December 20. Mag-ano tayo? Magbabakasyon muna tayo. Oh, yan. Sana yan. Makasama ako. Makabakasyon yes. Ako galing lang. Ito naman, hayaan mo na maramdaman natin nakakaangat-angat tayo. Sa mga bundok-bundok ka rin pupunta. Oo, diba? Alright, ako, thank you very much, Coach thank Mike Celis. Hanapin niyo siya. Ang Mike is M-Y-K-E. Hanapin niya yan. And of course, babalik po kami, dalawa, next week. Ito po ang inyong lingkod, Miss P. Princess Javier Castro. Always remember, you are greatly loved and all is well in this world. Happy, happy weekend! Beyond Wellness. Beyond Wellness.